dinner. Ayan yung dinner namin tonight. Prepare ko na yung lahat ng gagamitin ko. So, mayroon tayong celery, garlic, spices, onions, carrots, chicken mince, and lentils, avocado oil, tomato, and chicken stock. So, yan. Yan yung aming dinner. Magsusup lang kami kasi ang pangit ng weather. Doesn't that go into your salad? Yes, and we can make it also as a soup. Gustong-gusto ko siya ngayon as in. Kaya gagawa tayo ng soup. So, right. Ready, Carter? Have you done your hair? Not yet. Good. Good. She didn't get it. It's fine. Wait, is it rice? Yeah, do you want rice? This is rice. You want rice? Yes, po. Diba? Ewan ko dito sa etong aking DJI, ewan na lang talaga. Nakakapiko na to. Oh, this is a bad rice. Yeah, I don't have rice yet, kuya. No, no. O, diba? Saan na kayo? Wala na. Oh. Hot. Kumain Just si... buttered. I got more bread, boys. Ayan na yung rice ni Sak. I don't want rice in it. It's good. Good? Oh, yeah. Nice, Sak? Okay. So ako, linisin ko yung aking mga kalat doon and ano kuya, you don't like the rice? Ayaw niya yung rice, gusto niya ng ano, Not bad. gusto niya ng yung Asian. Tingnan nyo. Ubos ni Jan yung kanya. Yan yung sa mga bata din. Yun naman guys yung natira. Di ba ang dami niyan? Dito yan, oh. Ayan na lang. So, success tayo dito. Una, akala ni Sak, yung munggo. Tapos, parang natikman ko na eto. Pero difference, ma'am. Sabi ko, oh, that was the Filipino style. With the pork and spinach, sabi niya. Sabi ko, yes. So, iba naman to. Chicken and celery and carrots. So, yan. Okay, guys. End ko na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you in my next vlog. Good night.
Tong batang to, meron siyang ipapakita sa inyo. Okay, show them. No, I tried this. This was from Bali. Iti-trade niya yung perfume niya na nabili niya. Yung ating gimbal. Galing, tell them where this from. Bali? Bali. And then that one is from your friend. Yeah. He just came here to drop this off, and I'm gonna give this later because he can't just carry it all the way there. And then he's riding a bike. Yeah. So iti-trade niya. What kind of perfume is that one? This one. That one. This Insert ko na lang. This one's the John Paul Gaultier. Okay. This one's this Soleil perfume. Perfume? AIU de perfume. Yeah. So, isaswap niya yan. Nahihilig si Sak sa vanilla scent. You love vanilla. Do you like it? Yeah, but I'm not really into vanilla. Why? What I are you don't know. into? Fresh. Wooden. Like I've wood. got fresh. I've got... I like wood scent. Kukuha siya. Oh, Ayan. Meron naman siya. What kind of perfume is that I one? don't know. You got that. That's from Zara. Yeah, I don't like it. You don't like it? That's... Do you? yeah, because it's wood scent. Oh, is it? Mm. It's vibrant leather. Mas gusto niya yung... You like sweet. You like sweet... I like that Valentino one. The Valentino one. The Born in Roma. Yeah. Good afternoon, 4:35 na ng hapon. And na-stress ako dito sa aking vlogging camera kasi every time na inoon ko, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina, ganun ang nangyayari sa kanya. So, pang nakakatamad, gamitin siya. Pero hopefully mag-cooperate siya today. Ayan, mag-unbox na lang tayo para maalis ang ating stress. Kasi tapos ako sa laptop ko di ba? Na-stress ako sa laptop kasi nga hindi tayo makakuha at nasira yung isa. So ngayon, nakakuha na tayong laptop, siya naman ang nagloloko. So etong gagamot sa ating char. So nakuha to ni Jan, Tuesday atang hapon. But today natin siya i-unbox. Ito yung, not sure kung paano siya i-pronounce, Mauviel 1830 or Mauviel. Basta European brand siya, guys. So, marami akong tiningnan na mga stainless steel. Ito magiging first natin na stainless steel na cookware dito sa bahay. Kasi yung ginagamit ko is, alam niyo naman yun, yung non-stick ko ay medyo nangingitim na yung loob. So, sabi ko, pag bibili ako, mag-try tayo ng bago. Ito nga yung stainless steel. So, unahin natin dito. Marami siyang sizes, pero dito muna tayo kasi ito yung hindi ganun ka mahal. So, dito muna tayo mag-umpisa. So, ang sabi, ito raw yung parang Hermes na cookware. Sabi nila sa mga nakita ko na review. And may gustong-gusto ako, guys, pero same brand. Pag okay na, yun ang aking next. Set siya. Pag okay, eto, yun yung ating next project. But, buksan muna natin. And dumating na rin yung aking isa pang gamit sa kusina. Pero kunin daw ni Jan sa Monday kasi sobrang busy ni Jan. Hindi niya makuha-kuha and hindi ko rin siya kayang kunin kasi medyo mabigat yun. So, ayan yung box. Ay, exciting! Ay, mabigat siya. Mabigat siya. Ito kanyang papeles. May papeles siya. Ayan. Okay. Hindi natin yung kailan. Hindi naman tayo mabigat siya. In fairness sa kanya mabigat. I-insert ko dito yung gusto ko na set. Hammered, siya, stainless steel na same brand. Ayan, ganito siya. Ilan to? 1 liter? Ay, ang bigat. Mabigat siya. Ayan. Copper and stainless steel sa loob. So, good luck sa atin kung paano natin siya alagaan kasi may downside and good side siya. So, next is, eto naman is 24 cm.
Maganda yung brush, ano niya guys, yung handle niya. Yung parang gold siya. Pero hindi pa natin yung kaya. Dito muna tayo. Starting pa lang naman tayo. Yun yung gusto ko. Sana. Pero wag muna. Ayan yung papeles niya. May ganito siya para hindi ma-squash. So, dito natin luluto ng steak ni Johnny Boy. Ayan. Copper. Tapos, meron siya dito ang naka-engrave na name niya. Ayan. Movial 1830. So, yan yung ating bagong cookware na gagamitin. Nag-iisipan ko pa kung saan siya ilalagay kasi meron din tayo pang i-unbox one day. Pag nakuha na yun ni Johnny Boy. Tanggalin ko lang to. So, ito naman yung spoon. Spoon. Yung European din siya, guys. Jug. Ay, ang ganda. Di ba ito yung mga nakikita nyo sa mga sa mga lola na may stante na may salamin. Ayan. Ayan, may jug tayo. Gusto ko ilagay yung pag bumili ako ng herbs. Dito siya. Tapos habang nagluluto ako, pitas-pitas lang. Char. Ayan. Pero pwede naman siya sa kahit ano na ilagay. Pero ako gusto ko plant or herbs na pag nagluluto ako, dyan siya. Tapos pipitas lang tayo pang garnish. Yan. Eh, meron pa. Ito naman is red naman siya. O, diba? Pwede ko ilagay dito yung gravy. Wala na. Maganda kasi yung kanyang print. So, meron tayong blue and then red. Ito nga lang, maliit. Ayan. And there's more. Not allowed, Mum. Not allowed. Allowed what? It's a video. For what? Kids not allowed. Kids not allowed. Ah! You're joking, Mum. Kasi yung YouTube na under 16, bawal silang mag-social media. Our dinner is the same because we're leaving tomorrow. I don't wanna cook. So, ang kakainin namin ngayon is yung mga tira-tira. At least we can have these. Yeah. Have what? Gusto niya yung chivachis. What's that, Mum? Ayan, yung ating dinner plate. Pang-serve. Cheese platter? Oh yeah, cheese platter. Ayan, malaki siyang serving plate. Made in England. England? Yes, made in England. Ay, baliktad kong napakita sa inyo. Ganyan siya. O, diba? Yan yung ating mga bagong collection sa kusina. Ay, nandito na rin yung Meyer. So, buksan ko rin yung sa Meyer na package. Wala pa. Meron pa akong isang binili sa Meyer. Eto, mabigat to. Alam ko na to. Yung mabigat na to is marami naman susunugin na box dyan. Eto yung ating cutleries. Kasi sabi ko sa inyo, diba, yung aming spoon ay kunti na lang. Tinatapos. Siguro pag tinatapon nila yung tira-tira nilang pagkain sa kanilang plate, nasasabay sa basurahan. And hindi siguro nila namamalayan kasi hindi tutunog. Ay! So, ito yung ating fruit fork or dessert fork. Ito yung knives. And yung kutsarita. Kasi nag-iisa na lang yung nandyan. Isa na lang. As in, isa na lang. So, ayan siya. Ganyan ang itsura niya. Stainless steel. Ayan. Okay pa. Walain nyo naman. Itapon nyo ulit. Itong mga bata nito. Do you want the socks?
Mom, What? South Australia. Where do you get that from? Training? Training? When? Sunday? Yeah. You got all the stuff? Not yet. Just the socks? I haven't showed you my guarantee. Yeah, you haven't. Kasi di ba, dumating kasi sila madaling araw na. What else did you get? Is that your number? Oh. This is what I'm gonna wear When you play game. in Queensland. Okay, come here. No, it's a joke. What's that? This is a training top. I get to keep. Is this yours now? I get to keep it. Training top ni sock for I don't state. like it though. Why? Oh, I forgot to wash it. Oh, let me see. I'm showing you. Why you don't like it? It looks nice. You don't like the number. I don't like colours. Oh yeah, they changed the color. No, that's Before, not what we're using. We're using an indigenous one. is this an indigenous No, one? does No? it look like indigenous? No, it's not. Yes. Hala! Hala, dalawa na order natin. 4, 3. Hindi, isa lang na order ko, pero dalawang isa lang kasi Mom, they dinouble look like check the same ko. knives. Yes. Hala. Isa lang yung aking in-order, pero dalawa yung pinadala nila. Thank you. Them spoons look 10 times bigger than ours. I know. Yes, I Why are they think so big? this is the normal one. And this is the bigger one. That does no my Nga, god. malaki yung spoon. Oh, grabe naman ang bunga nga. So shiny. Ayan yung, tingnan yung comparison. Blurry and shiny. Oh, That one's blurry, that one's shiny. bigat din siya. Dalawa, pero isa lang alam ko isa kasi review ko pa siya bago ko siya chinek out. So, dalawa siya. So, hindi natin to kailangan. Ibalik natin to dito. Ito napunit ko na eh. Yeah, pupunta pala kami ng Adelaide tomorrow. Kasi si Sak, may training siya. Not training pala. Meron siyang laro, yung state, reverse yung last year. So, may game. Kaya pupunta kami doon. Tapos, meron yatang uniform presentation. And then, si Jan, di ba pumunta sila nung Sunday? Nagkita sila ni Dan at yung pamilya. And, in-invite si Jan na doon daw kami sa kanila magstay sa bukas. So, ano nga ni Sa. Kaya doon tayo, guys, kila Simply Race magstay. Ayan, and more wooden spoon, guys. Alam niyo naman na ano ako ngayon. Wooden spoon. Although meron tayo, the more the merrier. Ayan. Kasi gamit na gamit ko ang ating mga pangluto na kutsara. Ano pa ba? Wala pa yung, meron pa akong in-order. Wala pa dito. So, ito, ano naman ito? Ay, more wooden spoon, guys. Modern beach wooden spoon with silicone grip white. Mayroon siyang silicone grip. Siya din. Diba? Ganda niyan. Ay, nice! Ayan yung kanyang brand, guys. Okay? Okay. One. Wala pa yung isa. Maganda yung aking in-order din na isa. Excited din akong buksan yan. Ooh. Ayan. So, yan yung ating unboxing. So, yun nga, hindi tayo magluluto. Meron pa ba? Ay, meron pa! Yung spoon to. Gusto ko rin sanang bilhin yung butter, yung paglalagyan ng butter. Kasi meron akong square butter. Nilalagay ko lang siya, binabalik ko lang siya sa kanyang lalagyan, yung foil. Gusto ko sanang bilhin yun, pero we'll see. Ayan, salad naman siya, salad bowl. Ayan, ito yung aking bowl.
pag kumakain tayo ng, alam niyo yun, yung salad. Kasi yan, oh, ayan yung ating bagong collection. Hala, tinanggal nila yung ano, wala nang, may, tinanggal nila. May price siguro to, sila na nagtanggal. Uy, parang may na-feel akong, oh hindi, akala ko may, ano siya, crack. Okay, so hugasan ko mga to, then, mag-impake for our getaway. So, mag-stay daw kami hanggang Tuesday. Kasi nga, school holiday, diba? School holiday hanggang next week. Pero Tuesday ang balik namin kasi yung mga bata, kahit school holiday, yung activities nila ay hindi holiday. So, may training sila sa Thursday and Tuesday. So, babalik tayo ng Tuesday. And then, bukas, kaya tayo makakaalis bukas kasi bye ng mga bata sa football. So, wala silang laro. So, parang pahinga nila yon. Kaya makakapunta tayong Saturday na maaga. Usually kasi pag may laro sila, after ng laro tayo umaalis, diba? But today, aalis tayo ng maaga. So, mag-i-impake ako. Yung damit ni Holly na, set aside ko na, ilalagay ko na lang siya sa maleta. Then, naglaba rin ulit tayo. And, meron na pala tayong wood. So, ginagamit na natin yung fireplace natin. Yun, isa sa pinagkabisihan ni Jan. Usually kasi, meron kaming binibilhan na sila nagdi-deliver. So, kahapon, si Jan pumunta siya somewhere, border ng Victoria and South Australia. Kinuha niya yung wood, tapos, sinalangsang niya doon sa malit namin na shed. So, yun yung ganap ni Jan kahapon. Tapos, meron pa iba. Speaking. Tapos, umalis din niya. Kararating lang din niyang kaninang alas 4. Tapos, bukas alis na naman kami. Siya alis. Alam mo yun? Okay, hugasan ko muna ito. Makikita niyo naman yung aking mga boxes. Ngayon siya kasi, ako, madaming box. Siya yung nasusunog. My kitchen collection. This is not China. Yeah. It's a European, Italian. Yeah, it's old stuff. It's Italian, Chinese stuff. It's wooden. Look at this, it's heavy. Stainless steel, hon. We're gonna use stainless steel. Heavy. What's on the menu like that? You're gonna have chibaches. Chibache? What? It's I just gonna. I can use this one. No, I don't know. And I still have the pasta sauce. You can have bread and pasta. Kasi yung ka lang magluto kasi may mga leftover, yun na lang. Mag-impake pa tayo. Pasta sauce with bread. I'll have chivache. Chivache and bread. Si Sakbin gusto rin yun. Ay, excited ako dito. So, yun nga, aside sa stainless steel siya, copper. Non-toxic. So, let's see kung okay siya. I-insert ko yung gusto ko, guys. I-insert ko dito. Gustong-gusto ko siya. Hammered, ano siya. Tapos, gold, brush yung, ano niya, yung handle niya. Oh, yung ganda, no? Pero wala kasi ako ng paglalagyan. Kasi set yun eh. Set, as in. Stainless steel siya, na set, na ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda niya. Tingnan nyo. Just baka ma-disgrasya ko to dito natin. Hugasan natin. Wow. The ceviche. KJ, buy these. You got passes. We still have leftover. Do we need to set it or just put it in? Huh? Do we just put it in? Oh, I can just put it in air fryer. Yeah, Easy. Yeah. Yeah. Just put it, it's clean. Air fryer na lang. So be careful, ha? Oh, no. I know. What time? Just put it there. That's clean. That's Dad. So I just put it in? yeah. Just put it in. Leave it out last night. What time? Last night. 8 o'clock daw kami alis mo. I haven't even packed.
Okay, can you please pack now? Later. How long are we staying for? Come back Tuesday. We're coming Tuesday. How is this not big for you? Oh, not big, but Ganda niya. Ang bigat ha. Mabigat siya. So, eto na pala yung ating mga bagong cubiertos. And eto is yung pang araw-araw lang namin. Na kami lang. Para hindi siya crowded. Ayan. Kaya raw siya ng chivachis. Yan! Ayan. Ako kamote. Kumain ako kanina kamote na. And kamote ulit ako. Can I have this? Mum, can I have this? Yeah, if you want kamote. Actually? Yeah. So you don't want it? I do, but if you want, you can have it. So if I don't like it, something I like, where's mine? You won't let me have it. No, you can have it. No, I don't want that. Get a plate yan. That was my bread. So, Holly! ito yung akin. Ayan sa kanila. Nagluto rin akong I hate that sauce. itlog. Is that stoked or red eye? Good. Yun pala yung mga damit na dadalhin ni Holly. And ito yung akin. Yan. And yung mga anik-anik ni Holly. Ayan, nakapack na din. So, etong damit na to ay gagamitin natin sa dinner. Magdi-dinner kami ng mga girls. Girls lang. Walang bata. Kami lang talaga. So, ito yung naisipan kong isuot. Yung bag. And, ito yung aking socks. Para dito sa ating pangmalakasan na boots. So, yan yung aking outfit. Bukas sa dinner namin ng girls. And, meron akong 3 leggings. Yan, 3 black. And then, 1, 2, 3, and then may jeans tayong dala. Yung bra ko nandito. Pero nandito yung ating sports bra and undies. So, yun yung ating mga dadalhin. And syempre, sobrang lamig. So, kailangan natin yan. And PJs, 2. So, yeah. So, ito yung maletang dadalhin. Si John, hindi pa nagpapak. Umalis. And yung boys, ayan kay kuya. Si Sak na dun sa kwarto niya, pero ready na rin siya. Ano, this is Sak. Si kuya yung kanya ay nasa kwarto niya pa. But, all set na sila. Ako na lang, tsaka si Holly. Tapos si John bukas yan papak. Ilalagay niya lang naman dito. Siya kasi pumipili ng susutin niya. So, ilalagay niya na lang dito. So, hindi ko to isasara. Sa kanya yon. Dito sa amin ni Holly. Ay, parang hindi kasya kasi nga. Baka magdala si Jan ng sarili niya. Kasi, makakapal yung dala natin kasi winter. So, tapos na ako mag-pack. And si Holly, well, kaming dalawa, lagi kami nagdadalang extra undies. Ayan kay Holly, meron siya dyan 6 or 5. 3 days lang naman kami doon. So, we always have extra undies. Tapos, dito, may space na konti. Hindi ko alam kung kakasya yung kay Jan. Parang hindi kasi meron din siya mga jacket na dadalhin. So, we'll see. Ito yung ilalagay ko to sa sasakyan. Ilagay lang natin siya sa plastic bag. So, hindi ko muna siya i-close para si Johnny Boy ang mag-decide kung magdadala yun, guys. May sarili siyang bag eh. Ako sanang straight ng buhok, pero wag na lang kasi bukas sa dinner. Ano ko siya, slick ko lang siya bukas. So, yun yung plano ko. So, wag na natin siya straight para hindi sayang. Okay, we're gonna close our vlog now. Thanks for watching our vlogs. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Ang init dito sa loob ng bahay. A fire. Huh? It's a fire that's making it hot. Naintindihan niya ako. Can I see my handstand? Where? Here. No, you cannot do a handstand here because we got luggage here and bags. Okay, guys, good night. Good night. I already packed my stuff, guys. Look. Yeah, here. Oh, here. Anik-anik niya yan. As in, nandyan lahat. So, nag-share naman kami dito sa stick
pang sleep. Ayan, napak niya so hindi ko na yan poproblemahin. Okay guys, good night. And all my kids' skincare is in here. And I got my mom's eyelash curler because she wanted it. Yeah, plano ko kasi maglagay sana ng Okay, good kilik night, mata. guys. Good night. Bye guys. Because